Pag-uusapan natin mga tulang payag ni Coach Nonoy Neri kay Cuadro Alas Casimero. Pag-uusapan din natin ang nilabas ng Yahoo News Japan tungkol sa sinabi raw ni Naoya Inoue. So ayon sa nabasa ko sa news article ng Japan, sabi raw ni Naoya Inoue meron daw abilidad si Cuadro Alas Casimero. Pero sinabi raw ng kanyang promoter na si Ohashi na hindi na mangyayari ang laban kay Cuadro Alas. Kaya wala raw magagawa dito si Naoya Inoue kung ayaw na ng promoter. Kung sinabing hindi na mangyayari ang laban, ay siguradong 100% hindi raw mangyayari ang laban. Pero nagustuhan ko yung isang payag ni Naoya Inoue na he has the ability. Ibig sabihin meron daw kakayahan si Cuadro Alas. Meron siyang mga skill. Aminado rin itong si Monster na may lakas at skill si Cuadro Alas. Pero dahil sa pag-overweight ng timbang, natanggal sa listahan si Cuadro Alas sa mga posibleng itapat kay Inoue. Sa pagkakamaling yon ni Cuadro Alas Casimero, nasayang yung potential fight kay Inoue. Pero maraming Pinoy fans ang nagsasabi na takot lang daw si Inoue. So takot nga ba si Inoue mga tol? Para sa akin mga tol walang takot na boxer. Naging pound for pound dyan tapos sasabihin mong takot. Naging undisputed champion na rin yan. Nakalaban ng isang The Filipino Flash. Dalawang beses na niyang tinalo si Nonito Donaire. Tapos babansagang sagang takot. Pambihira na hindi naman niyang kanto boys lang o putyo-putyo yung boksingero na sasabing takot. Yung sinasabing wala raw nakalaban si Inoue na malalakas si Donaire lang daw ang nakalaban na malakas. Kung titignan po natin yung mga nakalaban ni Inoue, nakarank po sila mga idol, former champion pa. Nandun sila sa ranking ng The Ring Magazine. Kaya hindi sila yung mga putyo-putyong puchu boksingero lang. Nagkatao lang siguro na hindi ganun kalalakas, pero nasa ranking sila. May ganun kasi mga tol eh, sa iyong henerasyon ngayon, pwedeng yung mga nakasabayan mo, eh ikaw talaga ang pinakamalakas. Kahit nasa ranking yung mga yan, eh still ikaw pa rin yung malupit. Ang magandang term siguro dyan, malayo sa level ni Inoue yung mga nakalaban niya. May galing din yung mga nakalaban niya pero mataas ang level ni Inoue. Talagang magaling. Doon pa lang sa sinabi ni Inoue na may abilidad si Casimero. Tingin ko mga tol, alam din ni Inoue na malakas na katunggali si Quadro Alas. Lalo na kung mabigyan ng kondisyon. Yun din ang sinisigaw ng mga supporter ni Casimero ngayon. Sana raw mabigyan ng kondisyon si Casimero. Okay mga tol, dito naman tayo sa naging payag ni Coach Nonoy Neri. Ito ang dating trainer ni Cuadro Alas noong nasa MP Promotion pa. Pakinggan muna natin galing kay Server Lining TV. Sana in the long run, makahanap siya ng mga totoong tao. Yung mga advisor sa kanya, kasi sayang eh. Opo, magaling eh. Uh, magaling, nandito na lahat. Nag-gifted na na si, ano, napaka-gifted yung gentle. Eh ano ako? expected ako doon. Na talagang gentle ako. Knockout yun. Na Oh, oh, alam ko si Jandrile. Okay mga tol, isa sa mga gusto ni Coach Nonoy Neri, sana raw magkaroon ng isang mabuting kaibigan si Quadrolas, yung mga tunay na kaibigan. Magkaroon din siya ng adviser para sabihin sa kanya yung mga dapat sabihin sa media, yung gagabay kay Quadrolas para mas umangat pa ang karir. 36 years old na po si Casimero next year. Siyempre yung mga promoter mga tol ang utak niyan. Kapag kukunin ka, kailangan pagkakaperahan ka din nila. Ang utak ng promoter, pera. Kapag kumuha yan ng mga boxer, abah, pera to kikita ko dito, ganun ang isip ng mga promoter eh. Kung hindi na talaga papirmain si Casimero ng kontrata kay Masayuki ito, kailangan na ng bagong promosyon.